shout out ko mga kung ano itano sa na mga farmers sa ano sa so benar-benar juga ba sa mga luks tano iran na naway karitang ko kelas KPP kung di kelas PPP ya na ayad na Korean ka na ang ilupa so yung mga partner di Tuma sabab ko pa man na ya taman-tano mamaya ba ya taman-tano mangupaya ya taman-tano mangwasamadeng toal tambis bueun abogado durian mandalangan sa durian tuna penutuh mangwasa mangakuan takoring adem pa tuna penutuh mangwasa mga tegenga na ayun na resultanya dari mga kagaritang ko na dia resulta o paman na dia pipeta nuklear ino kailangan na tibulog paman na itanuklas ay kabayatan na pamumulan sa mga parya sa urab, amantis, bawang, loya, sitaw, bataw, patani, undol, patola, opo, kalabasa na gini resulta rin mga karitang ko so tigiran na sa galabag ka na yan at ni mapragos sugi mga partner nga o galabag tano amya tamatano din na mga mantis nagiya kano nga mga ariami mga kangudaan na apurate nyo sa mga luksyo di gano lalawas sa tipo di ma suswa agalabok yun na ginana kapag email magatos ka porsyento na lumagi ang otomasa ayak Korean tano na lagi de kapag sa termilo hindi mga partner at sa inyo may mamulatan siya mga watermelo nakate tanto siya mo minda kala dumiuna pa so malutan o bulubatan ginalagi di emeso yan na niya karapungatan wala nga lang na ikaharbit pipi lagi ganto lang ang saan pupuka nga saya winan lagi dyan lagi dito lagi dyan dito sadya kapasang ka mag-email nagyaya ginto niya tama-tama tanong din mag-email na iman to ginawa ko nagyaya ibagay ka so shout out sa mga tunganay mga ginawa yung mga partner at dito no ay di mag rock and roll so gid ni paman na onga o galabak tano so tigira na hanja pa na marantano na ayatano din na Tuma maya pa na marantano na kambil sa bruwa na magatos ka porsyento na pemilitan pababruwa manoya type tano nakambil sa tamo kunsi na magatos ka porsyento mabuna militan patatamo kunsi lagid mano tumabu kambil sa teatro na lagid nuto so
tumad na eh. Paman na tumay niya mala. Oy, mga partner. Yun na ki. Kumaw matano so masa. Saan sa penabnaran tanong na ayatan din kuma. So alhamdulillah. Oy, kakatay. Paman na may tubo ini. Nagpasad tanong yung di tanong di Paraguna watermelon. Nanay no kasa kebeber kano tuno to. Kemudian paglong sa watermelon na iya mga partner. Wah, yung ano lang siya. Kami kita ano siya, nawid ka nubay jawan. Ano to, sangkat ta. Ang ano makaugo pa rumbas lagi na sa watermelon. At sa natumpas. Masya Allah. Hindi na sa ano agyan kaya kaya mula tanong abang lah. Yung mga partner, kilay niyo na pema mula tanong ini mga pagkila. Kaya kira kailangan na malutan na sira na ruwa. Ang mga sport, mga malawan na kaya punta. Grabe, hindi sa gina watermelon tanong ito kapakan. Makasima watermelon na tantod na mapapakay. Allahu Akbar. Sugi ya. Gid na ki. Ari mga partner, ha? Ay dapat ya. Miya bina-bina sa Sokotistan, nay no ka malbudbo ya mabawi. So tigiran na madakal tanoy sekreto ako. Pangkotis. Pumimili ka no sa yung utakotis sa karumamis, kotis sa kayurante, kotis sa avocado, kotis sa nanas, kotis sa upaya, kotis sa saging, kotis sa bedak, kotis sa berua, kotis sa mangga, na pala-palitan na ng katawan. So, upama kapulan niyo upama na pagil mo na pakasingay ka no sa oras. Kasingay tano si sagin na mga kalasan. Di tano si di ka pagamalan sa 40 days. So, ay dapat yun. Yan. Oh, banip ko pati. Oh, so yan ngayon man to kapapasagan na kotis tano na kotis porcelana. Nilay niyo. Yan nga kotis tano man to. Masya Allah. Kotis porcelana. Oh, ay dapat yun. So anyway, shout out sa mga ginawa tano sa ano, amintin pagabang sa gapits tano. Gid ni pamana kapinalan sa lama Amerikano. Pamakakaparo na support tano yang apits tano. So gina debatano si Sukay, nabatano si Sukay abuan tap tano si na malutano ketembang. So mararata ginawa niyan na malupa kasi nga sa ito lagi dia. YouTube. Pamakakuan na so mapaprostrated na malo kebulungan na yung oto atay niyan di bekar so atay niyan oto na pakapi up ke kondisyon ada mana YouTube channel tano na so keterangan kanusan mag-subscribe ko YouTube channel tano ipag-upload tano rumbo yung mga kontano lagi dun so i-upload tano sa yung Facebook page na kapag mag-subscribe tano rumpan ay girakuan na mapero mabuka clear copy. Oh, so ay dapat yun. So salam kanusan kataya lagi duba kuan hulog man nagyang mga muntiya nabatan ron makapanalo. So gini kapsila maur kanu. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.